Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat,
magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Yes, hello again. This is your DJ Ma'am Ning at Pamilyang Kapampangan, Radyo Guagua 99.9 FM. Mayap agat panapong po kaya kayungan. Yes. Hello. Alright, so Maya pagat panapon po kareng kaya katamong listeners, watchers, ni nanuing ka na akong cellphone. Si share kaya po oneng medyo magkasakit ko. So, medyo may kaitam po, may late kem pa magkain pa mag-sign in. Alright, so, welcome to Pamilyang Kapampangan po. Share kaya pa mo po at sana po ikayo muna man, pakishare po. Yan, alright. Pamilyang Kapampangan, share tayo pa po. Yan, nukar niya kaya, okay, kaya akit. Wow, right post na lang. Ayun, okay. So, hello po sa inyong lahat. Hello po kaya kayong angken po. Lalo na po rin kaya katamong listeners, watchers, kem buong Guagua, Baleng Guagua, Maya pagat panapon po kaya kayungan. Yeah. And of course, to our Honorable Mayor Tonton Torres. Yan, ang ating pong masipag na mayor. Maya pagat panapon po kaya kayo. And then, kanino pa ba sa ating Vice Mayor Jun Lim? And of course, din kaya katamong Sangguniang Bayan members. Tala kakalingwan, po. Mayap agat panapon po kaya kayo. Yes, and nano po? Ren kaya katamong Siping Balen. Yan, din kaya katamong listeners, watchers, King Sasmuan. Yan, alright. So, Maya pagat panapon ka rin hanggang taga Sasmuangken. Yan. Pati ako, totono na namang kalupayo. Alright. And then taga Lubao, Florida Blanca, Santa Rita, Nepo, Porac, Bacolor, San Fernando, Santo Tomas, San Luis, Apalit, Nocarimpa, Masantol, yan, Makabebe, po. San pa bang dako ng Guagua? Pampanga, po, Santa Ana, Arayat. Yes, deng hanggang pong Kabalenan, Kenny, Pampanga, po, yung buong probinsyang Kapampangan. Maya pagat panapon po, kaya kayungan. And of course, the city of Mabalacat and the city of Angeles. Yan, especially in Clark City. Magandang hapon sa inyo dyan, especially yung ating mga listeners, watchers dyan na mostly mga gwardiya. Yan, gwardyahin yung mabuti ang ating, ating Clark Airways. Yan, okay? And of course, yung ating mga friends and listeners there in Manila and the whole Philippines. Hello! Magandang araw po sa buong Pilipinas. This is your DJ Ma'am Ning. Okay, and yung ating mga kabalen, din kaya katamong kabalen, no? Doon sa United Arab Emirates, sa Middle East, sa Kingdom of Saudi Arabia, especially Jetel Bermudo Gaviola, the head nurse of King Salman Hospital there. Hello! Wag kang ma-homesick dyan, no? Homesick ya po ka ni Jetel ka rin, ni Sister Jetel. Okay. So, and the other na taga United Arab Emirates, yung ating mga tagapakinig dyan sa Dubai, Riyadh, yan po sa Jeddah. Hello, kaya kayong angkeng Kapampangan at lahat ng mga Pilipino dyan. Hello, it's a good day yan in Guagua. Yan, alright. So, tuloy-tuloy po tayo. Yes, Gemma Mendoza. Hello, DJ Ma'am Ning. Sabi niya, wow, si Rob Kenneth Yusi is watching. Hello, Rob Kenneth Yusi. Paki-share mo naman ang ating program sa ating mahal na eskwela. Sa ating mga kaklase, Ralph Kenneth. Hello. So, and also Miss Gemma Mendoza, no?
Kapangalan mo yung, ikaw ba yung aking kumare? Kapangalan mo yung aking kumare, Gemma Mendoza, no? Yes. And si Ma'am Susan Ginto Serrano, ayan, unang-una siyang nag-sign in, eh. Sabi po niya, hello po, beautiful Ma'am DJ Ning, good afternoon po, wow, with so many hearts. Nice to be with you all, my dear listeners and viewers. Wow, malapit tani nga kaya bay Ma'am Susan kanini, keni pamilyang Kapampangan po, tang muli la rin taga-abroad. Ay, mag-reunion takin, okay? Alright, yan. And of course, yung ating mga listeners, watchers in abroad, yan. Okay, pakishare po natin sa ating mga friends and relatives ang ating pamilyang Kapampangan. Po, bangkanita po, lalawak, lumalaki, yan. Dumadami ang ating kapamilya. And saan pa ba yung ating mga taga-Canada dyan? Hello, magandang araw sa inyo dyan. Sa Israel, sa Sudan, yung mga listeners, watchers natin, mga kapamilya sa Israel, mag-ingat kayong lahat dyan. Welcome to Pamilyang Kapampangan! And of course, yung ating mga taga-Hong Kong, taga-Taiwan, Singapore, yan, po. Susubaybayan da kataren, Deng taga-Italia, po, si Kuya Nilo Manakop. Yan, na laging naglulutong masarap para sa mga Italiano. Mayap Ayaldo Kekakong Nilo, po. Welcome to Pamilyang Kapampangan at syempre rin taga-Amerika, Sir Rolly Songko. Yes, po. Si Sir Rolly Songko ay nagbigay na naman ng grasya dito sa Radyo Guagua. Dakal-dakal salamat, Sir Rolly. At kambeda rin kaya katamong staff kening Radyo Guagua. Masaya lang masaya at dinenan mo lang grasya. Yan, alright. Maya pa bengi po kaya kayong angken Sir Rolly Songko and Sir Manulid. Yan, welcome po to Pamilyang Kapampangan. Oh my goodness. Nananula rin kaya katamong kain, po. Medyo mag-call-call at mawawala ako kining ka na akong FB. Alright. So, good afternoon po sa inyong lahat. Yes. My goodness. Ano pa ba? Yung ating principal, syempre si Madam Eloisa C. Lusong. Good afternoon to you and good afternoon there in Pakistan. Yeah, my friend. Hello. Yeah. And si Advocate Fiescak, yan, no, nag-message sa atin. Hello, Advocate Fies. Congratulations. I think you won a position there in Pakistan. Hello, good afternoon. Thanks for watching. Yeah, Sir Nilo Manakop is watching now. Hello, Koyang. Yan, Mary Liay, Sir Rolly Songko, Pepa Dalaya, Ken. Yeah, Kumaring Chat Gozum. Hello, good afternoon po, Ma'am Romor, sabi ni Chat. Yeah. Mayo pagat panapon muna mang keka, and Marites Medina. Hello po, Ma'am. Musta po mula po sa Blast Hermosa, Bataan. Wow, Hermosa, Bataan. Hello, good afternoon to all of you there. Yung pamilya ni Marites Medina. Good afternoon. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Alright. Sino pa ba? Siyempre yung aking bunso, si J. Romor is watching. Hello? Hello, J. Yan, si Bunso. No, nanonood po si Bunso. Yes. Advocate, back to your gangro. Hi, hello there in Pakistan. Good afternoon to you. Welcome to our program here in the Philippines. This is Pamilyang Kapampangan. And shout out po Kampoging Bembe Liam Caleb. We love you. Yes, syempre yung Bembe ni Ma'am Susan Ginto Serrano. Po, Maya Pagat Panapon, Kempogi at Malambing, po, at Manyama na Bembe Liam Caleb. Yan, alright. Okay, so follow us and share our program with our relatives and friends so that our family is getting bigger. Anyway, this is Pamilyang Kapampangan. Pamilya means
family in English. Yan. Kasi po, miyayaliwanan na rin kaya katamong listeners, watchers ngayon ni Megita ng international. Yan. Mayap at masaplalang Domingo kaya kayungan manal bewaw naman sa Rolly Songko. Ayan. Hello, Sir Rolly Songko. Dakal salamat kitang dinake mo kaya kami. Wow, yan biasa na Kapampangan sa Rolly. Dinake mo kaya ning radyo guwa-guwa at makasigurado ka na tanggapan dala ring anak din, Okay, at panayang kula mo, po, pero in-announce ko na karelan na ibiyeta lang yan rin karelang Aguinaldo. Ba't kang Sir Rolly Songko from America? Yan, mabuhay po kayo. And yung ating anonymous donor also last Sunday, no? Anonymous, pero siya'y nanonood ngayon. Hello, Mr. Anonymous, thank you so much. Matula ding anak. At very timing ing pamamye mo. Nung kapilan kailangan tamang-tama, no? Yung what do you call this? Yung pagbibigay ninyo, no? Yung pagbabahagi. Yan, pamagbahagi na rin kaya kayong grasya, kaya ning kapamilya tamo, kaya ning radyo guwa-guwa. Okay? Dan, cheering, Ma'am Ning. Yan, alright. So, nasa Morong, Bataan. Yan, si Marites Medina. And sa Morong, Bataan daw. Nasa Morong, Bataan daw si Marites Medina. Wow, nakakarating tayo ng Morong Bataan or maybe sa FB yan, no? Alright, so magandang hapon kay Miss Marites Medina. Welcome to Pamilyang Kapampangan, Miss Marites. Thank you, Sir Rolly Songko, sa pag-share ng ating program. And I hope lahat po ng nakikinig, lahat po ng nanonood, pakishare po natin ang ating program ngayong hapon na ito, no? And ano ba yung topic natin ngayon? Yan, yung ating mga listeners, watchers. Tinatanong po tayo, ano ba yung topic niyo bukas, ma'am? Wow. No? Talagang abang na abang sa Pamilyang Kapampangan. Wow. Shout out to nanong sinabi ng Sir Nilo Manakop. Shout out to Whisper Group. Yan, Whisper Bag Group. Nepo, especially Turk Cesar Tayag, Kentucky Roy Guevara, businesswoman Seng Salenga, John Lintag Brazil, Perlita S. Guerra Kiambao. May God bless us all. Yan, no? Ulitin po natin. The Whisper Group. Yan, mga bulong-bulungang group. Alright? Nepo, especially daw kay Turk Cesar Tayag, Kentucky ba to? Kentucky or Kentucky, Roy Guevara, businesswoman Seng Salenga, John Lintag Brazil, Perlita S. Guerra Kiambao, and of course, may God bless us all, sabi ni Sir Nilo Manakop, and God bless you more, Sir Nilo Manakop and Sir Rolly Songko. Nepo, dakal salamat po kayong pagsubaybayo kening Pamilyang Kapampangan at tinuring yung kayong kapatid. Dakal salamat po. Okay, so ano ba yung topic natin ngayon? Alright, anong topic? Siyempre, po, dahil po tayo'y inaayos natin, ina-uplift natin, we are uplifting the family. Of course, the Filipino family. And kung gustong makisali-sali ng ating mga ibang kapamilya abroad, yung may shout out si Sir Rolly Songko. Shout out pala kareng pisan, Dr. Rufino Nicdao at ding pamilyana. Yes, yan. Good afternoon po, Dr. Rufino Nicdao and family. Galing po kay Sir Rolly Songko. Yan, alright. Okay, so what's our topic for today? Eto po, bangkanita mababiyasa tamo at sisikan tamo loob. Ala tamo pong sandigan ngeni ketiyato nung ing Diyos, tandanan tayan. So,
At ita pong tuturo ko, ne, bala mo, minuna ko pantiro keng eskwela kesa keng may balita, keng news, ne po. So, minuna ko pa pong sinabi keti pamilyang Kapampangan, ne po, at ngayon ipisasabihan da, ne po, yung recession, yung food shortage, like that, ne po, fuel or energy shortage, ngayon idarugo pisasabihan, keng TV yan. My goodness, minunata mo pong megkwento keni pamilyang Kapampangan. So, keng kalibot na po ning kasakitan ning biyengeni ating daratang nga banwa ngayon sasabihan da po na medyo masakit ne po, magkasakit tamo. Okay, so in kaya katamo pong what do you call this? The topic for today is what are the promises of God that inspire you to carry on to this life. Yan. Nanula mo retang balo mong pangako na ning Diyos na pananganan mo, ne? Para harapan ing biyeng 2023 yan, ne? Okay? So, ako po, medyo panandaman ko po yung kasakitan ka rin aliwang estudyante at akit mo naman, ne? Detang itsura dang medyo malungkot at kay ba't detang ay lidang pilit, ne po? Okay? Nanula kaya ring, balo de kaya yung Biblia, yan yung putang, ne po? So, ngayon yung panahon tangay ni alata mo pong kalawatan nung yung salita na ng Diyos, then pangako na ng Diyos, okay? Bangkanita po, sisikan tamulob. Ne? So, nanula po, rening pangako na ng Diyos na magsilbing inspirasyon ke kayo. Ne? Okay? Nanula po rening promises ng God na magsilbing inspirasyon kay pamilyang Kapampangan o kay pamilyang Pilipino para magpatuloy king kayang biye. Yan, po, nano po yung magpatuloy king Kapampangan, Sir Rolly. Sir Rolly, nano itang burinan sabihan or translation na ng salitang magpatuloy king Kapampangan. Yan, turo mo ko pa ang Kapampangan, Sir. Okay. So, ano yung mga pangako ng Diyos na hawak-hawak natin, no? Para makapagpatuloy tayong harapin ang buhay na pahirap na buhay na ito. Okay? So, yan po ang ating topic ngayong hapon na ito at I am inviting everyone to share his opinion. Yan, po. Share your brilliant opinion sa ating mga kapamilya. Okay? And for the meantime po, tayo po'y mag-post muna ng isang magandang awitin dito. Kaya I am inviting you again to switch on Twitch TV. Yan. Mag-Twitch TV po tayo. Nakikita naman po natin yan sa ating chat dito sa FB. So, switch on Twitch TV for the continuous listening of the beautiful music here at Pamilyang Kapampangan. Una po nating kantang linya dito ay Your Grace is Enough. Galing po kay Chris Tomlin. And then of course, galing kay Don Moen, God is good all the time. Yan po yung tuturo ko ka rin kanak estudyante. That all the time God is good and God is good all the time. Ne po? Alright, so Your Grace is Enough. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo.
Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko.
mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan." Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua. Alright, tuloy-tuloy po tayo dito sa Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning, Nepo. So, pisasabihan tamo nandin ining kasakitan na ning banwangay ni Nepo, pisasabihan de keng news, keng TV, yan, ne. Apan alben ko po keng itang programa isungabak keng TV, Nepo. At pati artificial intelligence, pangutang dana naman, ulimping akakit doon na mag-atin lang po produce na robots ding mga kwaltang bansa, Nepo. At nano kayang maging effect na niniya, dani po. Siyempre, nanong maging effect na nita nung ing mga lakola, obra rin da kalatao. Nepo. At itapin, ing pisasabihan tamo na ding hanggang nangas kanina, ding central banks na naning world, yan. Central banks na po ning buong yato, may mag-increase lang interest kareng utang dareng bansa. Nepo. So, tamo po balo kanini ing susunod na panahon at sasabihan naman talaga ng Biblia na pasakit ng pasakit ing biyekete yato. So there's nothing new with the Christians karem pong mamasak yung Biblia, ala na pong bayo kanya. Okay? So nano po ing pananganan mo, nano ing panghawakan mo. Yan. Dengali tao medyo milalakol pananampalataya, Nepo, naalis yung kanilang pananampalataya sa Diyos kasi sa mga nangyayari sa buhay. Yan. Pero nakatakda na yan, no? Naka-predict na yan sa Biblia. So sabi na pong Sir Nilo Manaco, pangako sa iyo, ana pong Sharon Cuneta. Lilipas po, yes, yung pangako ng tao, lumilipas siya, nakakalimutan ng tao. But the promise of God still lasts and forever. Yan po. Lalo na po yung ating mga kababayan sa abroad. Wala po silang pinangahawakan kundi ang Panginoon. Yan po. So, heaven and earth shall pass away, sabi nga, but the word of God will never pass away. So, totoo yan po yan. Totoo yan pong salita ng Diyos yan. At Jesus yung sinabi, no? It's Jesus who said that.
Okay, so nanon sabi ng Sir Rolly Songko, pag umpisan mo niya, umpisan mo yan. Diba? So, yan po yung sabihan ng apong Marianong Garapon. No? Okay, so nagpadala po si Sir dito, ito po 2,731 pesos la po rin na napamieta mo po po karing kaya katamong staff. Yan, magandang blessing ito. Yan, Sir Rolly. Yan, alright. So, 2,731. Yan, andito na po sa ating kamay. And we are just waiting for the staff po para apamietahan la po at makapagpasalamat la po tang bagyan datang lano karon la kayaring mangayap kanini bunso mo po yang atsukini na kayapi ko. Alright, so in 10 mila pong datang pangkanita po, live lang makapagpasalamat ka rin taong bibiyek grasya kening Radyo Guagua. Yan po, so ala pong kay kanako ito, ala pong nanoy ne, ala pong nangaws kanita. Karela lang ang pure tang hanggang para layo po. Okay, so matulala pong matula ding anak kini Radyo Guagua at mapalad la po kayong pamilyang Kapampangan. Alright, okay, so there are how many promises of God in the Bible? There are 8,810 promises. Wow! Po, karakalda pala rin promises ng Lord kaya katamo po tangkay metong manalatang balo. And 7,487 of these promises are made for humankind. Po, gewa no po ning Dios den promises sa rening 7,487 na makalaan mo para king tao. At ngayon panapon po ngayon ni mapilan po kareta mga 4 at 5. Yan, pisabyan tala po ngayon panapon po. Bangkanita po magsilbing inspirasyon kayong bawat metong at ing salita na po ning Dios mababahagi kaya kayo kayong pamamagitan na ning Pamilyang Kapampangan program po. So nung sana rin hanggang radyo kareng barangay yan makasubaybay la sana bangkanita po sisikan lalub din kaya katamong constituents po na milalako na pag-asa po. At medyo mitatakutan keng pamagharap keng kaya katamong biye ngening pasakit ting biye kaya tiyato po. At panandaman tayan lalo na kaming mga kaltas keng tax, mga kaltas keng nano pamang. Alright, panandaman mi po yan. So pota po balayo tutuna keng mga regular sweldo keti pero ali po makanita ing Dios mo po yang yan kakabye kami po lalo na yako kakabye ko keng grasya ng Dios. Alright, iya pong mumuna keng biye keng biye ko keng biye na ning pamilya ko. So sana po, apusan tamo po yan. Eko po Marilya. Yan sabi ng Sir Rolly po. Marilya ing mainggit. Yan. Eko po Marilya king kaya katamong pananampalataya king Diyos. Yan po. So, nung atin tamo pong dapat kainggitan. Kung meron tayong dapat kainggitan, mainggit tayo sa mga malalakas ang pananampalataya. Mainggit tayo sa mga taong nagbibigay sa kapwa-tao. Yan po yung kaya katamong dapat kainggitan or kaya po pag marilyan. Nanon sabi ng Sir Rolly Songko, ing Dios ikit na inganggang lelangan na at oyni iti binang mayap at mika ating bengi at mika ating habak ing kananayaldo metong yakaring bagay sinabi na yes, yan po. Inkanan tamo aldoldo yan po provided by God already. Sabi napin nung dengayop pelamanin tunan pero tindang pamangan iika pa kayan tao na enadenan pamangan ng Diyos. Alright,
lelangan na kaning Diyos, pananagutan na kaning Diyos. So, yan ang tanda ng tamo, okay? So, nasabi ng Sir Nilo Manakop, God created everything. Let there be light. And there was light. Yan, no? Yan. At itamong ikit tayo ingabak. Ne? Grasya na po yan. But when He created us into our own into our own image and likeness, and let hold on the promises of God and the special gift, life, everlasting life. Yan, yan po. So, di na nakatamong biye alang ang ganing Dios. Wow, what else can you ask? Ne po. So, inganggang peka importante itang ating kang biye alang ang ga. Ne po, at inganggang bagay ngay ni keti yato. Puro namong karagdagan yan. Okay? So, what else? So, in Isaiah, yan, po, mamanggit na pong verse para ma-inspire la po rin kaya katamong listeners. Isaiah 41 verse 10, yan. Nung nino man pong tatakot harapan. Wow, sino yan? Aldrin Manlulu? Yes, amen. God bless po. Yeah. Hello, good afternoon, Aldrin Manlulu. Welcome to Pamilyang Kapampangan, no? So, nino man pong tatakot ngayoning panahon na ini at karing hanggang daratang pang panahon, no? Do not be afraid. Sabi na po ning Isaiah 41 verse 10. At the Lord yung sasabi kini, sabi niya, so do not fear, no? Do not fear, for I am with you. Ana, wow, ne? Do not be dismayed. Kapay dismaya, for I am your God. Wow, ne po, ka-confident ng Lord manyalita, ne? So, do not fear, katatakot ananing Dios, uling at tsuko keka. Kapay dismaya, uling akong Dios mo, ana, kanyaman na po, ne? I will strengthen you, palakasan da kaya na, and help you, so panda ka. Wow, kanyaman na po ni promise ng Lord kay Isaiah 41 verse 10. I will uphold you, sabi niya, with my righteous right hand. Yan, talnanda ka na, itasda ka, king ka na kung wanang gamat. Wow, ne po. Yan, so potang ni yula pa po daramdaman deng salitang nga rin, ne? Sinabi no pong Lord din, it is God who spoken, no? Spoken these words in Isaiah 41 verse 10, no? Do not fear, for I am with you. Do not be dismayed. So retang hanggang mga dismaya. Ay, makadismaya naman yung biyengin. Ay, kapay dismaya. Kasi ating kang Diyos. Yan. Alright? At tandanan mo in Diyos, malati. Malati in Diyos. In Diyos, yang ang meglalang kem buong yato, kem buong universe. It is just by speaking. So imagine how big is our God. Yan. How big is the Lord? No? So sabi niya, let there be light, and there was light. No? So imagine, he just spoke. Po, menyalitaya mo in Diyos at mi kasala. Yan. So every morning na masala. Yan. Meron pang isang verse, there are new every morning siya. So every morning is another chance po to live with God, to walk with God. Alright? So, mo pa'y dismaya, mo tatakot. No? Just go on. And God, no? God will uphold us in His right hand. Yan. Tandanan tamo po yan. Tandanan tayo po ing pangako ng Lord. Ayan. So, ot mitakutan ka nung ating kang Diyos. Ot matismaya ka. Puta, itang kang expect aliwaya ing melyari. Nyami dismaya ka. Pero tandanan mo, sabi natin, everything works together for the glory of God.
Ne? So, ingang bage-bage magkalakip-lakip. Yan, para king gloria, ikapuri na ning Dios. So, na ano maning melyari keng biye, no? Na anumang nangyari sa buhay, still this is God's will. And God can make bad things to good. Yan, can turn bad to good results. Tandaanan tayo po yan, Do not lose your faith with God. Sana tamo mangari ka rin aliwan tao na because na mekaranas lang dakala kapag subukan, dakala kapaitan keng bien, po bandan tatawli maniwala keng Dios. Wow, no? So, who is your God then? Nino in Dios mo nung makanita inke kang paniwalan keng kaisipan mo, no? Alang Diyos sa darengaliwang tao, my goodness, ating ko pong balong sasabihan ng alang Diyos sana niya. At ngayon kayang may wala ni bitan tao nga ita. Ngayon kaya paniwala ng ating Diyos. My goodness. No? So, anong sabi ni Ma'am Susan Ginto Sarano? Sabi napin ning pari, nung nano maning mga papalyari masanting gulutan nangan para sumulong ingbiye. Basta kumilos ating Diyos yan ng gumabi at sumaup di na nakatang lakas loob. Basta ing salpantaya tamo kaya. Tatatakot at tsuya ing ginuking puso tamo. Amen, no? So sabi nga and He shall reign in the hearts of the people forever. Yan, po. Kaya nga ang kingdom ni Lord ay hindi makikita sa mga malalaking buildings or malalaking churches. No? Nagkakamali po tayo doon. The kingdom of God is the heart of every person. Tandaan po yan. Bawat individual, bawat tao, o yan po ing pagharian na ng Diyos ing puso tamo. Okay? So do not fear. Okay? Do not fear. Do not be dismayed, for we have our God. Po atin tamong Diyos. Tamong madidismaya. I will strengthen you, napalakasan da ka, at supanda ka. Wow, kanya man. And I am claiming that now, that God will give me the strength, po, and God will help me. Yan. For I know God has overcome the world already, po. Okay, so it's 2:52. Let's listen to this beautiful music para po mag-enjoy tayo, no? Habang nagpapalakas tayo ng ating mga loob dahil sa mga salita ng Diyos. Let's have this song. Okay? It's a beautiful day. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho
o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Okay, yan. Daramdaman ko na po yung kaya katamong pisamban ne po. Manyawos siya pong pasibayo. Kaya katamo ne para magready tana at samba king kaya katamong Diyos. Yan. Nung daramdaman niya po kete guagwa at nuka rin niya pa po miraras ing swala or ing sound na ning kaya katamong kampana ne po. Okay. So, mangutang niya po is Sir Rolly Songko, nukarno po kanu damdaman, den kaya katamong requested song. Atin po kening kaya katamong chat, sir, ne po, kening chat tamo, pindutan niya po itang Twitch TV, na po, Radyo Guagua 99.9 FM, ne po, Seymour, kanya niya po itang Seymour. Okay? At pindutan niya po itang ating Twitch TV ken. Yan. Baka nita po pakiramdaman nyo po rin. Den kaya katamong mga santing musika ne po. Sir Nilo Balo na ne yan. Alright. At mag-comment pa keng Twitch TV.
Kenneth, pakikay na mo yung Twitch TV, Kenneth. Kenneth kaya katamong screen kasi kanita is Sir Nilo mag-comment siya ken Twitch TV. Ayan. No? So, yan, yung link na po para pindutan me, Sir Rolly, bang kanita damdaman mo rin kahit tamo keng Twitch TV. Tuloy-tuloy tamo ken. Keng Radyo Guagua. Yalayang kay Sir. Wow, chuta keng Twitch TV. O, yan. Okay, mas malago ko ata keng Twitch TV. O, balik na tayo sa Facebook, Kenneth. Bahala ni Sir Rolly keng Twitch TV. Okay. So, nepo, yan nga po, yung sa Isaiah 41 verse 10. Do not fear, ano pong Lord, and do not be dismayed. Nano pa po, nuka rin pa. Isaiah 26 verse 3, sabi na po, you will keep in perfect peace those whose minds are steadfast because they trust in you. Yan. Nung eko po may patudtud, uling keng stress, kareng worries, kareng problem sa at chukeng bie. Ne po. So, sabi na po ng Isaiah 26 verse 3, you will keep in perfect peace. Yan. Yan po yung kanakong kaya. Neng kaya po eko naman may patudtud ne po. At emo balo at makagising ka diwa, makagising ka isip, ne. So ako po yung gagawang po, manalangin ko at nabengi masanting tang panalangin ko. So itang masanting nga panalangin na ito medyo syempre po ta premonition ng Lord ito at itang taong ikit ko ken paninap ko penalangin kergo na idayo nening Dios ketang kapahamakan na ito na ikit ko ken paninap ko, no. So kebat na po nita niyang menalangin ko siguro mi patudtod na ako. So buri na mo siguro ning Dios kanita na panalangin kitang tao nga ito. Ayan. So, sana po rin hanggang tao na po gigisingan no ning Diyos. Suling po ta, atin taong mangailangan king panalangin tamo. Ayan. So, neng kay po ing Diyos tamo, mangising yan talaga. Gigisingan na ka para manalangin ka. Misabi kayong adwa ning Diyos. Yan. O, ing kanyamanan na nitang ating kang relasyon keng Ginoo. Yan ating kang relasyon keng Dios, ating kang direct line kayo, ne? At ako isong halimbawa nangas kanina ako mi patudtod na yalang dahilan, Lord, give me peace of mind. Yan, no? Or neng kaya tingkang isipan na problema, tingkang isipan na worry can be, ne? Lord, ako burini, denan mo kong kapayapan isip ginong patudturan mo ko. Yan. So, that will be, no? That will be. Sasabihan na naman, I will give you peace of mind na ng Lord. Okay? Nano pa? Feeling mo ikan dili kembie, no? Feeling alone? Wow, ne? Alright. So, feeling alone ka ba? O, nano sasabihan na ning salita ng Diyos? Sa tsumangkeng kaya na, tsumangkeng Biblia yan. Alright? So, feeling alone? Deuteronomy 31 verse 8, nanong sasabihan na, the Lord Himself goes before you. Wow. So, bayo ka pa dinakad ng Diyos, sinold na ning problema mo. No? And will be with you. Wow, kanya manan. He will never leave you, nor forsake you. Do not be afraid, ana naman, and do not be discouraged. Wow, nepo. Diyos ko, kay na rin reng salita na ng Diyos. Nangas kanina, pangabayat dan. No? Pangabayat at manyaman lang pakiramdaman. Nya sana rin kaya katamong radio, kareng kaya katamong barangay hall, makabuklatlat, makiramdam ngeni. Nepo. So, Deuteronomy 31 verse 8, do you feel alone? So, ana po ng Diyos, the Lord Himself goes before you.
Diyos ko, na mumunaya pa pala. Actually, melyari na kanako ini, yung may ating kong isipan, ating kong worry. Kinabukasan ni Lord, sinold na yung problema. Okay? So, balayo galang, kikilusing Diyos. If you have that relationship nung ing Dios at suya kem puso mo at kaluguran me ating kang special feeling, special nangaus kanina, ating kang special line keng Dios, no? So bayo pa man ginawa ning Dios, bayo pa man sinold na ning Dios. Okay? Alright, so the Lord Himself goes before you and will be with you. Will is future tense. Yan. Will be with you. Kaya be tayo. He will never leave you. Andyan direte nakalakwan ning Dios at nakakapilan man paboren ning Dios. Ating linob keng isip kupota naman dugo, sinosoming sarili mo kem problema, oh my goodness, murugo gagawan nito. Okay? So, mo gagawan nitang ika naman, balo mo nang gusto. Kaya ba't gewa mo po, potang kay asahan mo rugo, ing saup na ning Ginoo, oh my goodness, do not test the Lord your God. Metitest ing Diyos, tandanan mo. Okay? Tayo susubukan ng Diyos kareng makanitang bagay. Balo mo nang bawalin makanini. Naburining Diyos ing makanini. Potang kay gawan mo. Gusto ito. Gagawan ng mayak. Okay? Nasabi ng Ma'am Susan, inge masanting gulutan ngan. Yan, sabi na po kanuning pari, anang Ma'am Susan. Inge masanting, inge mayap gulutan. So, inge masanting, inge mayap, mo gagawan. So, most of the time, sintao talaga yung gagawa, kaya problema na So, nung halimbawa, kabud-kabud na mo, linto yung problema. O itang istong may control yung problema. Bigla niyan, di natang yung problema yung kapag subukan na yan. Tandanan mo, yung Diyos yung gagalo. Tandanan tayo. Iya yung bahala. Nung eta mo, balo, wala tang kebalog-balog, kamukat-mukat na mo, tsuna kaking libutad problema. So, He will never leave you. Kapilan man, nakapaboren at nakalakuan ng Diyos. So, katatakutan na, kapay discourage. Ka masisira loob, ana ng Diyos. Do not be discouraged. Yan. So, we will never feel alone nung talagang ating kang relasyon keng Diyos. At suya keng puso mo ing Diyos. Kapilan man, kalumungkot. Yan ang kaya ko sasabi kong dili ko yung buri nasabihan nita kasabi kayong Diyos. Lalo na iso nga kong diling mag-drive kayong biya, mag-drive kong sakin. Kasabi kayong Diyos. So ring deng manakit ka na kung sasabi ko mang kayong kilog kong kotse, kasabi kayong Diyos ko kanita. Yung Diyos tamo kasabi kayo. Okay? So, pag-aralan tamo, lean on God. Yan, lean on me, yan ang Lord. Okay, so let's have this next beautiful music na nung ikit mo na itang Purple Rain ng Sir Kenneth. Okay, so makalinya na itang Purple Rain na, paki number 1 mo na Kenneth, bang kanito, aramdaman niya. So, Sir Rolly Songko, oy nina ing kay Purple Rain, sana may kapag-download na kang Twitch TV at pantunan me ing Radyo Guagua. Yan, akit me ing malago mong wali. Ano ba yan? So, ikit mo na ba yung Twitch TV sa Rolle? Ikit mo na yung kaya kang malagong wali. Okay. Alright, kasi sasabihan mo lagi, malago ka pa kenggat panapon na mukha na ako niya. Pinki-claim kita I am claiming your word. No? Sir Rolly ka, Mailiya kanini Sir Rolly.
Okay? So, peninto na ng Kenneth, hindi na number 1 patigtigang ko para kekat. Sana pakiramdaman me ken Twitch TV, okay? Alright, yan na ang Purple Rain. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katanungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko.
Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tarat
Isantabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo.
Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, Wagwa 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Wow, ne? Welcome to Pamilyang Kapampangan again. Alright. Yan, ne, Ma'am Sumi, panusignan ka. Karang kaya kata mga santing ang musika. Dancing Queen, I love you, baby. Wow, ne? Sana naman ni Sir Rolly atuklasan na ning Twitch TV. Sir Rolly. Alright, and then Ma'am Su, atin niyang FB, atin niya pang kain, ano ita, detang dating karaoke, cassette, yan. Alright, so kompleto yung Ma'am Su, eh. Alright. Okay, so, patuloy po tayo, no? Patuloy po tayo sa ating pinag-uusapan. Ano ba yung mga pangako ng Diyos, no, na pinanghahawakan natin sa panahon na ito, no, sa pagharap ng buhay na pahirap. Yan, pahirap ng pahirap, pero dito sa Radyo Guagua, umuulan ng grasya. Eto na po si Jay, pinapalit niya yung mga pera dito. No? At Jay, ka pa mo muli, pag-drive mo ko, something is wrong with me, okay? Okay. So, sabi nga, the show must go on, no? Baladaray nga liwang co-teachers, medyo okay tamo. Pero damo balim panandaman tamo. Pero, syempre, huling kayabi ako rin din kaya katamong kapamilyang Kapampangan, di Ma'am Susan, yan, di Sir Nilo, Sir Rolly, tsaka rin kaya katamong aliwang listeners, watchers, din kaya katamong mga ganakang staff. Kailangan the show must go on. Diyang nano pa yung kaya katampanan daman. Wow naman. Okay. So, sabi nga, yapin, do not be afraid ng Lord and do not be afraid. Di pera tangan na Jay. Ano ba yan?
Alright, yan. Chipmunk laugh. Chipmunk laugh tayo. Okay, so feel anxiety, feeling worried, no? Itapon natin yan. Sabi nga sa John 16:33, Jesus is the one saying this, I have told you these things so that in me you may have peace. No? Sasabihan ko kaya kayo niyan, abang kanito, may kakapayapang kayo na in this world, in this world, danan Jesus, you will have troubles. Yan, talagang balo ng Lord dyan. But take heart, danan Jesus, I have overcome the world. Yan, victorious ne po i Jesus. So we have the victory also. Ne po, sasabihan ko pingkaring ka na akong estudyante. Actually, yari na nga king revelation ako. Yari na nga niya hanggang malalyari ngayon at malalyari pa in the future. No? If you are just reading the Bible, Akparela, it's all finished in the book of Revelation, and we are just playing our role here on earth. So, sabi natin Jesus, in this world you will face, you will have troubles. So, it doesn't mean na megi kang Kristiyano, mag-join ka kayong church sa makanini, na kami ka problema. O kaya tinggap may Jesus as your personal savior, mawala na nga ning problema. Ali, lalo kaping may ka problema, uling may kikampi ka kan Jesus sa Tekken Diablo Tandanan tayo. Magina kan target ng Diablo, isang kaya ni Jesus. At magandaan data mo. So in this world, we will face troubles, problems, challenges, struggles in life. But take heart, hanaping Jesus. I have overcome the world. So remember, greater is Jesus. Greater is Jesus that is in us than that devil that is in the world. No? Okay, ano sinabi ng Sir Nilo? Ma'am Did Jining, ala ko pang paralanan. Anya po bang tuturo kayong elementary? Ala pang social media kanita. May masibas ko po bang eraser ang pong chalk? Ala ko pong paralanan. Ay, sir, anyang epausuing kain, yang epausuing in child's rights. Ay, Diyos ko, mo, eraser, sir. Yung mismong cellphone ko. Ay, sabihan ko kay anak, loko, sunge meya saloy ni. Sunge meya saloy ni, bayaran ni. Matindi ko pag yung eraser, sir. Pero ngayon, yali ko nagagawan ta. Okay, so, atsunya naman ni Nika, So, Nika, kini yan. Banta kilala ko may pa yung banta kilala da ka rin Sir Nilo, Sir Rolly, oy ni po yung Nika. Yan, alright, Kalaguna po, yan. So, yan, pasalamat ka, kitang anonymous, kitang last Sunday. Thank you po sa pag-share ng blessing po nung last live din po. Yung ngayon din yeah, po. Yung ngayon kay Maraming Sir Rolly po. Songko. Kalaguna, Yan, okay. So, nino pa, Jay, Kenny. Ibunso, tinggap na noretang pepe na Jay, kang mag-distribute kanyan. Kaya pa ibunso, minunaya kaya kami niya. Mamunayang mo muna ibunso. Pero makanya naman po apong Marianong Garapon. Dakal salamat po karening pagpapalang bibigay po kay ni Radyo po. Kaya kapamila tanda po reng tekman po kay ni Radyo Gwagwa. Dakal salamat at nawa pagpalaan ako po ang dakal ning Ginoo. Yan, overtime no kanong Sir Rolly din. Okay. Bunsa Dakal naman Kenny. pong magbalik kanyan. Okay, bunsa. Jay, ika na pang mamiya ka rin. Alright, yan, ibunso. Yan, pasalamat ulit kay Sir Rolly. Sir Rolly, dakal salamat. Ay, tama po. Happy New Year po kayo. Speechless!
Speechless Sir Rolly. At matula lang matula din nga anak keka, ne? At ketang anonymous donor last Sunday. Oh, Diyos ko, ne, inkarelang Pasko ba yung bano? Extended! Wow, ne? Masaya la pong masaya ring anak takit. Eh. Dakal-dakal pong salamat at tinuring yung keng kapamilya. Yan, ne po. At Mami Tang Gracia. Alright, nanong sinabi da kaya katamo. Ne? Ayan, ne? Nasabi ng Ma'am Susan, natural mo po ka rin teachers, pati sapatos pa. Patawad po, Lord. Anang Ma'am Susan. Ne? So, patawad po yan, ne? Pati sapatos, yan, ne? Humuran bato, yan. Anyang ipausin child's rights, ne po. O na niyang mewusunetan child's rights. Siyempre, tayo po isugaling kaya katamong lisensya, ne po. Okay. So, ikay na kanya ni long hair. Yan ang ngalakan yan. I-long hair. I-long hair na kanya niyang ngala. Nukar niya kayang maya pa yan nakita. Alright, so nanong sinabi ng Sir Nilo, aside from kidding, heaven and earth shall pass away, but the word of God is still remain in our heart. Ne? Ano po? Why afraid? If God is with us, who can be against us? Yes, Sir Nilo, thank you so much. Ne? Yan, no? So, masaya la po rin nga na, koreta. Pasaya yun lang, eh? Okay. Yeah, tutuya po itang sasabihan ng Sir Nilo. If God is for us, who can be against us? Yan, eh? Pero ngayon yan ng Ma'am Susan, bawal na po. Katulad ng Sir Rolly, dimutla mo din. At least apasayada kayo keng tutuki. Wow, ating pantutuki. Wow. Thank you, Sir Rolly. Happy birthday, Mekani ko. Temo sabihan Kenny niya. Oh, yan. Happy birthday. Oh. Happy birthday po sa lola ko, si Mao. Nagano lang kami, tumakas kami pumunta dito, Mao. Okay. Ang pangalan ni Lola? Sabihin mo. Magdalena nang po. Okay, so happy birthday Lola Magdalena. Yan, galing po kay Nika. Happy birthday. Okay, yan. Okay, barya mo pala sapatos, cellphone. Palabas-ibas yung ako mga principal ko. Ay, Diyos ko, Nesel. Ayan, yan, pelak pakanda ka na. Sir Nilo, pero niya nga akong anak. Grade 1 pa mo, Diyos ko, may kaya na ako, may parents needed na ako. Grade 1 pa mo, Sir Nilo, may parents needed na ako. Yan, Diyos ko, itang ka na akong mesra, patawaran na ako ng Ginoo. Ngayon, nirugong may gina akong mesra. So, Sir Nilo, may nga principal ya kano. JM ko lalakwan to, tan mo kong muli. Payatan ko pong muli kaya ng anak ko yan. So, salamat at sasayata mo kayo ni Nepo, masayata mo kayo ni Radyo Gwago. Okay na? Okay, so yan. God bless you. Okay. O yan, bye. Okay. Yes. Masaya la po rin nga anak ko, reta po. Okay? So, Nepo, so do not be afraid, for God is with us. 3:42 napin, Now, feeling lost? Yan, nanong sabi ng Sir Rolly, kunturo Miley, ma'am, lalo yung lalo guwaw naman. Thank you so much. Merine ako atake ko, Sir Rolly. Merine ako kan Sir Rolly. Okay. Yan, Sir Rolly. Sir Nilo, thank you so much. And Ma'am Sue, yan, si Ma'am Luda Dural, no ka rin niya kaya. Siguro mag-shopping na naman kanini, po. Mag-shopping niya Madam Tami, Madam Lu. Pati kay Ludwig Sunglaw, no ka rin niya Ludwig Sunglaw. At mawawala ya kembie ng ini. Ludwig, I miss you na. Ken Ma'am Lu, I miss you po. Sana makatagal lang gampot ang pilang minutes, alright? So, feeling lost. Yan, feeling lost ka ba?
no? Don't know what to do. Yan. Sabi ni Lord dito sa Psalms 32 verse 8, I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my loving eye on you. Wow naman, ne po. So, ini importante, ne? It is very important to have a relationship with God, to know His instructions, ne? Nung ating kang talagang relasyon keng Dios, ing Dios yan turo ke ka, ne? Ituro na kaning Dios. At, nung nuka rin kamunta, ituldo na ning Diyos kaya. Yan, araranasan da po rin kaya katamong kayan, makarelate la rin kaya katamong seniors ken, po, ulimbalo da na yan, Wow, yan, salamat ya. Put a smile on your smile. Sir Rolly. Okay. Thank you so much, Sir Rolly. Map na mo, ka pa matudtud. Dati matudtud na. Yung kelikuan. Thank you so much. Okay. So, at na pong ka-importante nga tintamong relasyon keng Dios. Po, bang kanita, tuturo na katamo po ning ginunong nuka rin tamo dapat nanunggawan tamo nuka rin tamo ta. Po, oh now, feel tired of life, mapagal na ka king biye mo, no? King Matthew 11:28 to 29 sabi na, come to me, come to me all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Gawa de pang kantay niya, come to me all of you who are heavily laden. Yan, po. And I will give you rest. Po. So, din ang nakatangkapay na one. So, magpainawa tamo king Dios. Po. King gamat na ning ginupainawa tamo. Alright? So, nung mapagal na ka king biye, I-Lord yung puntalan. Okay? So, it's 3:45 at marayu-rayu pa naman yung kay. Let's listen to this beautiful music. Do you wanna? Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications.
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay,
Buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vaxxed na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC. Alright. Pasalamat siya po kang Sir Rolly. Sir Rolly, o ini po yung kaya tamong kaya. Metong pampasalamat kaya ka. Ilong hair, short hair na yan eh. Sir Rolly, thank you po. Thank you po. God bless and more blessing to come to your life. And to your family. Thank you po. Okay.
Ayan, no? So, dakal-dakal pong salamat ne, kareng hanggang lulugod kini Radyo Guagua. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Amen. So, nasabi ng Sir Nilo, ako po, biyasang mangako, but my words, action, speak louder than words. Wow. Mikaga na ka Radyo Guagua staff, na hindi kayo mawawalan at lalong hindi kayo magkakaroon. Talagang kong Nilo, ne? Antabayanan no kanong Sir Rolly, de nga liwang manalbe po takano tagal lang. Alright, so petigtigtane po itang words. Yes, Sir Nilo said, I will give you rest. God said, agkat da ko pong mag-Israel. Mag-Israel la kano. Wow naman, eh. Kaya mo kani sumiras la Israel, pwede na kang mag-rest. Ay, anang Sir Nilo, ko pa bisang mag-rest. Sabi ko, dakal ko pa busitan. Talagang kong Nilo, masayaya kembye. Yes, Ma'am Susan Ginto, sabi po ni Ma'am Susan, thank you, Pamilyang Kapampangan, Radyo Guagua 99.9 FM, King Saya at Lugod Kareng listeners and watchers. Till next week, Sunday, Ludwig, we miss you all. Ludwig, nenu ka rin kakembye. It's 3:59, nepo, so last, nepo, feeling weak, yan, sabi na pong God, my grace is sufficient with you, no? For my power is made perfect in weakness. Yan, no, nung mangay nata mo, ingrasya na ning Diyos, sapat-sapat siya para kaya katamo. Yan, po. So, maggrasya hanggat panapon kayong bawat meto. See you next Sunday. This is your DJ Ma'am Ning, po, saying a little bye-bye to you. God bless you all. Kaluguran dakongan po. Yan, alright. It's 4. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang